Yung mga kosa, yung nakamotor na yun, nagpapa-shoutout sa atin. Kahit pa paano, kikilala tayo dito sa Baguio. Yun, 7 o'clock ng umaga, Sabado. Galing oh, nag-park, hindi dumikit. Kita ba? Ito mo, galing mag-park na dyan oh. Oh, konting-konti na, didikit na to ah. Ito mo, galing, grabe. Kala mo, ano na lang credit card o ano, ATM card. Wala yun. Ay, oo, wala. Wala. Madumi, madumi. Madumi. Yami piyaya, pati nga yami piyaya. Yami ang piyaya ko. Tama po dyan, tropa. Tropa, tama po dyan, tropa. Natutulog ako dun. Tapos narinig ko, sumisingot-singot ka dito. Yun pala, nagmumunggo ka sa kabangus. At may Meron pang sausawa na ano, bagong isda. Hindi tuloy ako makatulog eh. Lika dito. Ganun pa sasabi mo pa guys. dito. Yung pala yun. Sino naman oh? Sino mga nagalit sa ganyang kasarap ng champurado? Pabaon sa akin ni Mahal yan. Napanood ko lang sa isang podcast kanina. Sabi doon, your art is your expression of life. Ako, hindi ko kasi alam kung paano ako naging artist o masabi ko bang artist ako kasi gumagawa ako ng video. Pero masasabi ko na everybody can be an artist. Kasi yung expression naman ng feelings, pwede mong gawin yan sa pagdodrawing, pagsusulat, pagpo-post ng video, pagte-text. Lahat parang pwede mong gawing art form mo na ikaw yung nakaka-recognize. So, ako, feeling ko, artist ako sa pagpapakita ng art form sa paggawa ng video. Tingin ko nga, kayang-kaya namin gumawa ng daily vlog kasi hindi naman kami naghanap ng specific content. Ang ginagawa naman namin, nagdo-document kami daily. Kaya ito yung ano namin, art namin, yung form of art namin, yung expression namin na gumawa ng daily videos. Saka tatry ko kung magiging consistent kami. Tamang working lang tayo kasi last day ko na magpapanggabi. Shifting na sa Monday, pang umaga na ako. Kaya na-enjoy ko yung lamig, kaya hindi ako nag-jacket. Makita yung lamig kasi dito sa Baguio. Ilang ako sa gawa ng gawa, para may babalikan.